Mga boss, pinapagawa ko yung galing sa Cavite. Akit yata kami ng Baguio. Akit ko kami ng Baguio. Pag gusto niyo na magpagawa, ito. Itong gumagawa na ito. Iyan. Saway ka. Iyan. Yan. Ito po yung motor niya pang isa. Oh. Yan. Motor niya po yung isa. Dalawa po. Yung isa doon. Dito yung isa. Oh. Yan. Yan. Dalawa po motor niya, boss. Welcome to my channel. Mga kahabal. Muulan niya. Bulok yan. Marami nakikita yan. Pandemic. Yan. Motor niya pa yan. Kapit bahay lang. Hindi niya kanya. Nangungupahan lang. O, yung mga taga-OFW dyan. Sino mga single dyan. Oo, nag-aantay lang ako. Nag-aantay lang ako para sa inyo. Diyan. Kakabit na po yung preno. Ha? Marumi? Marumi na ba? Adol? Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Hindi nga ba? Dito. May vlog ka din. Anong vlog mo? Anong vlog mo? Di mo naman. Picture nga din ako yung ganda guys. Oh? Lager ka pala eh. Para ano? Ganyan pa ako na ganyan, no? Para kumita rin si daddy mo. Edit mo. Bata nga, vlogger din pala. Ano mo to? Ayan po mga boss. Gawa lang po kayo dito, paste. Gawa lang kayo ng mga nyo dito, mga motor. Kaya-kaya mo yung boss yan. Meron nga ako sa kanina eh. Iyan mo nga ako sa YouTube mo dito. Kausap ka. Nakita mo na? Oo, nakita daw niya. Vlogger ko pala kuya. Gusto mo, sama ka sa vlog ko. Ayan po. Hindi na ako umuwi ng bahay. Dito na ako sa kapitbahay. Tumitira. Hindi na ako umuwi. Hindi na ako umuwi. Dito na ako kaya. Sira. Bilis na yan. Iya. Tayo mo, ano pangalan mo? Iya. Ilan taong ka na? Ilan taong ka na? Sayo ka nga. Para yung ano, yung pan-tiktok. Ting, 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 ting. Ano ba yan? Anong dapat? Sige nga. Oh. Oh, sige nga. Sayo ka nga. Oh, dito doon sila. Dito na. Paano tayo? Ano, para pag nakita ka dyan. Nga. Para pag nakita ka, oh. Lapit ka dito. Dito lang tayo eh. Hindi na para maano, pag nakita ka dun sa YouTube channel ko. Uy. Ano yun ah. Pangalan mo dyan ah. Iyan. Ba't pang lalaki? Iya. Ba't pang lalaki yung pangalan mo? Iya. Huwag mo atakin yan. Kuryente ka dyan. Ito na, ikakapit na mga boss. Nakapit na po niya yung preno. Preno, nakapit na. Huwag. Hindi.
Reno lang po ito. Kat na po nung ano to, Baguio. Bukas pa ba yung Baguio, boss? Bukas pa. Sige po, mamaya na lang po ulit.